Kanya, i-open na to. Nga na magbuhat. Nga na i-buhat ko. Shout out ay chip cook. Kauban ako. Yor. Ito yor. Gawa na ako. Matinda. Yung hilig mo magkaon, tinapay dyan. Barko. Ito na, merinda nyo. Balihon na to kay pindikit man. I-roll na to niya. No? Village ko rolling pin ba? Yung buhat ko bangdo. Uy, lampas na. Wala nang gutay kuan. Wala nang yung pantere. Subat ko, kaya ko. Lang kayo, practice pa man eh. Taka na ito palaman. Yan. Mana nih, cutting na siya, mana siya oh. Sarang niya, nanti ka nun. Ako manood ng TV. Ay, magbili pa tayo ng merinda. Quarantine na, quarantine. Cinnamon roll. Look, diba? Chat out tayo yung mga hilig mo kaunog. Tinapay sa barko. Ito na. Sug mga on. Ito na eh, sayang man. Okay. I-roll na nato. Nya. Roll na roll. Okay. Start na. Yan na eh. Tupik mo na. Roll na to. So, diba? Yor, ito na Yor. Si siya pati kay Ramon. Ramon, nahilig mo kain tinapay. Ramon. Lampas na niya. Ang palagi nagtitira sa rep. Di ba, Mon? Shout out mo kay ano? Alwin. Alwin, kumusta? Ito na, gawa na akong merinda. Merinda nyo. Inalo nyo ako eh. Shout out kay Jake. Jake. Ano ta? Merinda. Diba? Naku kaayo. Sarap ayo. Tapos ikating lang ito. Meron eh. Nabutay tray nga tako. Yun siya na ito. Huwag man. Ang hugot ang ano. Nakasarong. Ilang. Yan. Hindi na siya kay
Uy. Antay cutting aning manggod. Antay ko na ito eh. Ito na dre. Ba? Cinnamon roll. Bilig pang cutting ba? Ari ko batang. Yan dikit siguro. Kaya na nato yung dikit. Gusto hindi din yung mga buhat tinapay.